Ayan, busy ang dalawa guys. Busy ang dalawang chikiting. Bagong ulan. Ayan, katatapos lang ng ulan. Ganyan sila. Naglalaro. So, ayan yung kalabaw. Ayan. Dati, tatandaan ko guys, nakakasakay ako dyan. Kasi wala naman uso noon. Di pa naman uso ang mga motor, single motor noon sa amin. So, dati kasi nasa poblasyon, dati kasi nasa baryo kami, hindi pa dito. So, dyan, sumasakay ako dyan. Tapos, meron yung sa likuran, yung nakakasabit na kahoy, ang tawag sa amin, ipamaba. So, doon sinasakay dati yung mga palay para sa transportation. Yan yung gamit. So, dyan, na-experience ko yan sumakay dyan sa likod ng kalabaw, karabaw. So, ayan. Wala tayong tripod kasi hindi ko nadala. Hindi ko naman alam na makapag-vlog tayo. So, doon yung sa may highway. So, lalakarin natin para exercise, diba? Nandito yung nanak ko guys. Diyan yung yan sa anak ko. So mamaya babalikan natin. Mga 11 babalik tayo dyan para pick upin yung anak ko. So wala pa naman. So uwi muna tayo. So may mga nag-aantay din ng mga magulang doon sa loob sa bahay kubo. Kasi medyo malayo ang bahay nila. Kaya doon na sila nag-aantay kasi half day lang naman yan. So by 11 uwi na sila. Pero ako dahil dito lang naman ang bahay namin sa isang kalye pa. So, okay lang. Pwede naman ako mag-antay dun sa kapatid ko. Kaso, sayang ang oras. Pwede tayong makapaggawa-gawa ng mga gawaing bahay, diba? Ito na. Yung kalsada. Mga daanan, main road. Tatawid ako papunta dun sa amin sa bahay. Ito yung daanan. So, lalakarin ko lang to. Ito yung andun yung sa kapatid ko at yung school ng anak ko. So, ito yung papunta ng munisipyo. So, meron din siyang papuntang sa bundok. Yung, pwede naman ako sumakay, guys. Kaya lang, may gina-exercise tayo, diba? So, maaga pa naman. So, may malunggay dito. Pwede kaya ako manguha ng malunggay. Ayan, malunggay, oh. Ayan. Libre lang yan. Pag humingi ka dito, libre lang yan, guys. Pwede kang makahingi. So, ganito dito sa amin. Accessible lang naman sa lahat. Sa kabila naman, doon yung palengke. May mga health center. Dito naman, papuntang munisipyo. So, by next month, may Buswak Festival dito magaganap. Yung Buswak, ang tawag sa mga palay na umuusbong na, mamumulaklak na. Kaya ang Bicol, ang tawag is Buswak. Bumubuswak, bumubuka na. Ibig sabihin, yung mga ganyan, katulad yan, ng palay. Yan. Ito yung parang pinaka main road. Sa kabila, may mga kalsada pang maliliit doon. Pang-apat kami. Papunta kami high school, na elementary. So doon sa medyo malapit na sa dulo ng konti, may aso. Kala ko mga ngagat. So yun, may titinda ng isda.
Ano yan, nak? Ay, nag-uo doon na. Nag-uo. Ay, oh, diba? Oh. Yan, diba? Nagpupo si Carabao. Ano na? Ayan, busy ang dalawa guys. Busy ang dalawang chikiting. Bagong ulan. Ayan, katatapos lang ng ulan. Ganyan sila. Naglalaro. Naglalaro sa ulan, ay sa tubig. Ayan. Nahayaan ko lang yung anak ko guys kasi para naman wag para wag siyang maghanap ng boots. Naghanap ng boots. Naghanap ng boots si Argos. Kasi para hindi sila mag-cellphone. Argos, say hi to my vlog. Yes. Yes. Vermicast. Ayan guys, nandito kami ngayon kung saan nagkakaroon ng planting vegetables. Dito lang yan sa aming probinsya. Dahil dyan, ayan, meron silang ginawang plat, 3 plat dito. At naglalagay na sila. Ano yung nilalagay nyo? Pataba? Vermicast. Anong vermicast? Pataba? Pupo ng worm. Pupo ng worm and Ng African nightcrawler. nightcrawler. Ayan. Yes. Ito yung pataba sa Pasalubong ang tawag dito sa pagtatabi. pataba. Pasalubong sa seeds. Ano? Pagsalubong sa seeds? Pasalubong sa seeds. Pasalubong sa seeds. So, may pasalubong mo din pala ang seeds. Para bumunga siya at maganda yung ani. Ayan. Tapos dapat ganito for 15 yung butas dapat. Ilan? So may may sukat ba ang ano niyan, ang distance ng bawat halaman? Uy, sa'yo na digdi sa sunod. Pari na to, han. Ayan o, may mga ano. Duko ka man niya, duko na. Di pa man daw. Hindi pa. Yun na. Dapat magpipicture ka ba? Dapat may